What's up guys, it's me Ken and welcome to my channel. Natakaroon sa TCH, ikan ka nag-lunch sa Baluarte ni Alfredo. Gawas ka kay ang weather today is very nice. Medyo dagom lang dari karon sa taas sa Balamban. And nagunang tanaw man og lunch, so we're going down. So ato dahil i-test karon ang performance sa 135cc nga FI Injector. Para ni siya sa kuande, para sa Aerox. Tapos na ito ay ang power. So far, grabe ka responsive. Woo! Let's go! Grabe ka, amazing. Ako rin yung gitest ang 135cc nga injector kung unsa ba gyud ang madugang nga performance sa atong Mio. And as we all know, the more gasoline, the more power. And nakakuan po sa iya ani kay ang stock na to nga injector sa atong Mio kay duha ra ka bangag. I mean upat di ay, sorry. Upat siya ka bangag for 125cc stock injector sa atong Mio R125. Pero kini it has 9 holes sa iyang injector. So i-test na to ang iyang performance and ang iyang fuel efficiency. Grabe ang power naik lagi sa stock. Gamay lang nimo bira murag musipa na dayon siya ba, ma-feel nimo yung arangkada dayon compared sa stock nga FI Injector. Yung torque, kita na nimo arang kada dayon. Kuan gid nimo yung siya ka ang difference nila. Amazing. Pero I think ang downside gud ani kusog pud mo kaon og gasoline ani yung Mio. Gimingo ko kami. Nice. Oops, slow down. Checkpoint. Hinay lang sa ta. So there guys, ang pagpalit na ko niyang price it's around 600 plus. Dari sa una katong stock atong gamit nga injector, mudagang na po mga 40-50.
Pero muabot na siya 60. Ma-feel natin yung difference sa power. And yung torque, mabira na yun. Look at that! Woo! I really feel the power. And ang 135cc nga injector, bidira siya sa stock nga engine. Pero above ana, dapat naka-bore up na ka sa mong makina. So kung mag-install ka og 150cc injector, dapat naka-bore up na at least 59mm bore up. Pero kinapidira siya sa stock engine. So for the engine power, it's amazing. Nice. Tagawa sa kita sa balay. And embracing nature. Imagine that. Power. Pero medyo kurog, ikurog akong kuan niyo makil na ako kurog yung kuan yung nag-vibrate ang dari dapit dari nga side, maybe because of the power niya. Kaya katong sa stock wala, di mo na ganyan. Look at that! Woo! Amazing! Hindi lang kakatest o top speed dire. Liko ang dalan. Another checkpoint. So, respect. Hinay lang ta. Anyway, complete pa itong papers. Okay. So, that's it. Kining apart sa PCH akong pinakaganahan sa road. Pare. Ano ko banking na nila? Having a place. Go, let's go. And then after yun, Red Cliff na ata din. Yeah, it's Red Cliff. Hello, what's up, Red Cliff? Natin sila ini himo nga viewing deck dera karon.
I think open na. Pwede na for tourists. May chill. And yeah, focus ka. Again, it's amazing. Let's go. Come on. See that? That's the power of RCB braking. Magpatakag-overtake eh. Solid. Yellow. Okay. Kumalang eh. Ngayon dari Manila gibroken naka white lane. Yeah, ikoon. God. Chill lang po, chill. RCB braking. So you can see grabe yung power work. Isira mo overtake. Pero guys, I'm not sure kung naani siya epekto sa inyong engine kung the long run, kung makadaot ba. But for now, sa akong pag-test, what? Amazing, amazing. Nice yung performance. Can really feel the power sa inyong motor.
din siya power. Kung gusto nimo, dili na ka ng sa stock, maka-feel pa ka ng struggle, pero hinahinay dugay siya sa kasi ang kick. Pero naka-ailis na ako guys, so panggilid yung flyball, combination sa akong flyball kay tulo ka 12 o tulo ka 9 para na siya ay up speed and pangpasakap. Ang one thing lang gid akong na-notice kay ang vibrate, mas kusog yung vibration, and also kanang mag-start ka, struggle ang engine pag imong pag ignition on lang nimo bitaw. Then unlike sa stock na injector, pag start nimo smooth kay ang engine na, pero sa 135cc murag struggle ya, so kailangan pa nimo siya painiton ang makina before ka mo go dayon. Look at that guys, pastungas na kayo ni nga part, pero bira gyapon kay power, walay struggle sa engine, can give up more power. Kini lang yung adventure na nasa tubangan may tayo, so sa nata siya. See how easy that was. And tungason pa partida. Miyo lang ni, pero ang power amazing. So pansit na kayo guys ang mga tungason. Pariato, grabe na kayo to ka tungas, incline na kayo, pero easy breezy, lemon squeezy.